Kumusta na kayo mga kapadyak? Stay at home po muna tayo at kapag okay na ang lahat, pwede na ulit tayong pumadyak. I-review po natin ngayon ang Sunpeed Eagle Mountain Bike. First time ko to guys na gumawa ng review at kaya nga pala ako naengganyo na bilhin itong Sunpeed Eagle dahil sa napanood kong review ni Sir Ian sa YouTube, yung Anli Ahon channel. Shout out po kay Sir Ian. Lalo akong naging curious nang may makita akong nakadisplay sa isang bicycle shop. Kaya ayun, nakita ko physically at nakilatis ko na okay naman at maganda ang setup. Mura ang price tag at kung ikukumpara sa mga well-known brands na merong kaparehong setup or components, maaaring doble or triple pa ang presyo. Bago nga pala natin ituloy itong review, may konti tayong trivia tungkol sa Sunpeed. Ayon sa kanilang website, ang Sunpeed ay mula sa dalawang salita na sun at speed. Pinagsama kaya naging Sunpeed. Mula din ito sa family name ng founder ng company na si Justin Sun. Simulan natin sa frame. Full carbon ang buong frame. Sunpeed Eagle ang brand model. 27.5, naka true axle na siya na 12mm by 142mm. Maganda ang paint finish, glossy top coat na may finishing glitters, gold accent ang mga decals. Sobrang nipis ng top tube kung titingnan sa side, pero malapad sa top view at mukha namang solid ang carbon fiber layers. Malinis tingnan ang kabuuan ng frame kasi lahat ng cable routing ay internal na siya. Tingnan naman natin ang forks. In-house Sunpeed Eagle at gold pa rin ang decals ng forks. 27.5 at true axle na din na 15mm by 100mm. Yung wheel set niya, unbranded ang rims. May abstract gold decals na nagmatch sa frame at sa forks. LDNC naman ang brand ng mga hubs. Front hub ay 32 holes, 15 by 100mm true axle. Ang rear hub ay 32 holes din, 12mm by 142mm true axle. Hindi lang tunog mayaman yung LDNC hubs, tunog milyonaryo pa. Ang mga tires na nakakabit, maxi space 27.5 by 2.1. Sa drivetrain naman tayo. Ang shifter ay Shimano XT M8000 model. Wala itong FD kasi 1/11 speed ito. Ang rear derailleur o RD ay Shimano XT M8000 din, 11 speed. Sugek ang brand ng cassette, HG5011, 11 to 50 teeth, 11 speed. Ang crankset naman ay Pro Wheel MPX 11TT 34 teeth. Pro Wheel integrated ang bottom bracket at ang kadena naman ay YBN-S11 11 speed. Ang brake set ay Shimano MT200 hydraulic. I-stop brand na BH Pro Series. Ang mga rotors parehong 160mm ang front at ang rear. Kamukha ito ng Shimano I-Stech rotors. Tingnan naman natin guys yung mga cockpits. Ang stem ng Sunpeed Eagle ay integrated system. Kung mapapansin nyo, kapareho ito ng mga Look mountain bikes tulad ng Look 927. Carbon din ang handlebars, 700mm ang haba at foam ang nakakabit na grips. Ang seat post carbon din. May sukat na 31.6 by 150mm. Nagbawas nga pala ako ng mga 30mm kasi sobrang haba ng seat post at tumatama sa battle cage mounting screw sa seat tube ng frame. Di ko na mai-adjust pababa kaya binawasan ko na lang. Mukhang okay naman ang quality ng carbon kasi nung pinutulan ko ang seat post, makinis at maganda ang pagkakacure ng fibers. Overall para sa akin ay okay na okay ang Sunpeed Eagle considering na nasa mid to top range ang components kumpara sa iba na may kaparehong price range sa market.